Wow. Grabe. What's up mga katropa? Welcome back to HANIMACE TV. So for today's mukbang ay isang special online collaboration po ito sa aking idol na si Noy Eats, ang lods ng mga mukbangers. Si Noy Eats po ay ito po yung ano namin, second time na collaboration. So wala yata siyang palag kay HANIMACE. Kaya pag sinabi ni HANIMACE collab. Si Noy Eats po talaga yung pasimuno kung bakit kami nagsimula magmukbang. Siya po yung naging mentor ni HANIMACE TV. Kung paano pagandahin ang video, kung paano gumawa ng mukbangs na mapapak-subscribe talaga kayo. Si Noy Eats po talaga lahat. Si Noy Eats po ay naka-base sa Barcelona. Si Noy Eats po talaga pasimuna lahat ng ito. Dahil siya po ay Team Barcelona, ang family ng HANIMACE TV sa YouTube. So, paano Noy Eats? Pasok! Yun po, nakita nyo po yung patikim ni Lods Noy Eats. So, ito yung hinanda namin ni HANIMACE TV para sa aming collaboration. Actually, yung unang collaboration, pork belly din po siya. Pampabata po. So, inulit po namin, pork belly po ulit kasi special po talaga sa amin si Noy Eats. Kung may lechon nga dito, lilichonin namin si Noy Eats eh. Ay, naglilitsyon kami. So, ito po, no? Magsalita ka kaya. Nakita yun na, no? Ting, ding, ding, ding. So, ano, extra lang ako. Extra. Kakain ka na? Hindi, hiwain ko. Nakita nyo naman, no? Nakakapangalaway, di ba? So, mga lods, mga katropa, kain na tayo. Hindi po na, hindi pa pala. Hindi muna po kasi po, hihiwain ko muna po lahat to. So, stay lang kayo dyan. So, yun mga katropa, nahiwa na natin. So, don't forget to subscribe to Noy Eats. And click the bell notification para lagi po kayong updated sa kanyang mga bagong mukbangs. Ayan, kain na po tayo. Ooh, lala. Sir Noy Eats, Lods, unang subo ni Hungry Colette para sa'yo. Hindi man lang ako hinintay. Wala ka dyan. Kanya-kanya na to. Wow, umuusok. Sarap. Panalo. Wow. Help kita. Kakain na siya. Nakuha ko na bago niya ako tulungan. Kasi naman, grabe yung ginawa mo sa akin, no? Pinamoy mo yung tuyo. Tapos pag sa episode mo, may pagganito ka. Siyempre. Sa'yo yung walang balat. Oh my. Oh my. Cheers. Lods, para sa'yo. Lods Noy Eats. Wow. Grabe. Sarap. May manggamas pala ka ma.
Harap. Sarap, no? Umusok pa. Hindi pa ako gutom. Lambot? Mm. Gusto pong mag-order nito, no? Pwede po, PM. Grabe. Maaalala mo talaga yung unang collaboration yung ni Noy PH. Sarap. Try ko sa kimchi. Kimchi ako dito. Si kulit ayaw nito. Sarap. Back. Uy, tanggal yung tenga ng Angry Birds ni HANIMACE. Grabe. Nagtutok-tutok yung balat na. Sarap. Gunting. Grabe, oh. Ouch. Lambot mo lang man. Masang lasa yung lemongrass. Hindi ako nasagin. Ang salit. Tanda, no? Wow. Wow. So, mga tropa, huwag niyo pong kakalimutan ng idol natin, ha. Noy PH po. Lods. Buti pa yung lupos ng gibid, no? Sarap. Bango mong ano, lemongrass. Siya yung naman sa akin balat.
Amoy nga, kinaya ko eh. Di tayo. Sarap. Sarap. Nasasabit sa brace. Taba. Sarap. Ano yung taba? Suya. So, yung pork belly lechon po natin, hindi po natin yun nauubusin. Bibigyan ko po si ate ko. Saka si ate Maricel. Oo, puro ka isang kalderong kanin tapos putok-batok. Nauna lang po yung kanin. Nauna lang po yung kanin sa ulam. Kung nagustuhan nyo po yun, yung hungry kulit ko, amoy mukbang. Gagawa tayo. Ano naman? Kakaibang mukbang. Masisiyahan kayo. Hindi ako mag-uulam. Ayun, amoy mukbang. Tapos sa sunod ako, singa. Singa mukbang. Hindi kasi gusto ko yung ano na kahit anong ano nyo, imukbang nyo. Okay lang yun. Hindi naman kailangan laging masarap. Kasi pag content creator ka, mag-isip ka ng kakaiba. Pwede kayo magmukbang ng isang kalderong kanin, asukal, o kaya asin. Tanggal yung ilong ng Angry Bird. Wah. Grabe, sarap. Ito, laman, no? Ang hangnong ano? Harap mong lemon gas. Kinain mo? Hindi. Lasang-lasa mo eh. So, paano mga katropa? Huwag nyo po talagang kakalimutan ang idol namin na si Noipy Eats. At thank you sa sa pangalawang collaboration nito, Lord. Walang palagay HANIMACE eh. Hindi naman, bait lang talaga siya. Masarap to ano? Lechon paksiw. Huh? Ang mga gusto pong kakolab si Noipy Eats, i-PM nyo po siya. Mabait po siya eh. Hindi po yan hihindi. Matulungan siya sa mga nangangailangan. Pwede niyo po siyang utangan. Grabe, harap. Baka mo nga. Yung tali. Makakain natin yung tali. Ito, balat.
Mag-iingat lang kami baka matanggal brace namin eh. Sarap po. Uy. Ulala. Ano ba to? Orange na may pakpak? Crab. Crab. Crab pala to. Tug na ako. Gusto nila i-shoutout mo sila. Shout out. Shout out time. Shout out. Shout out tayo mga katropa. Shout out kay Christine Ogawa. Hindi ko makakalimutan si Christine Ogawa. Kay Abby Calderon. Kay Let Calderon. Rochelle Calderon. Lisay Tisay. Nancy Susan. Sheila Rojas. Camille San Vicente. Irene Bass. Janet Ellen Branch. Bruch. Bidsy. Tiny Pots. Christy. Fernand Constantino. Wilson Espiritu and Medina family from Cavite. Taste and Sip by Tesha. Clarissa Dimla. Irene Gayamat. At kay Mark Benz Kalma. Sino pa? USA. At no, si Mark Benz Kalma. No. Pamangkin. Inaanak ko po yun. Si Christy and Jerry ng Alabama, USA. Shoutout po sa inyo mga katropa. So mga gusto pa po magpa-shoutout dyan, comment lang kayo. Comment down below. At kung ano pa yung gusto nyong imukbang ni Colette. Ayan. Papasubo naman ako sa'yo. Busog na si HANIMACE. So, paano mga katropa? Noipi-its po. Don't forget mga katropa. And thank you, Lord, sa pangalawang pagkakataon na to na makakulab ka. Maraming salamat, Sir Noipi-its, sa collaboration yun ni HANIMACE. Ito pala. So, paano mga katropa? Don't forget to subscribe HANIMACE TV. Hit the notification bell para laging updated sa aming mga bagong mukbang. At kay Sir Noipi-its po, subscribe nyo po siya. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa kanyang mga mukbangs. So, paano mga katropa? See you on our next Videos. mukbang. Bye-bye. Bye.